ikaw mauna magpili. Okay, 1, 2, go. Go. Okay na? Done. Okay, ikaw naman, talikod. Boom, boom, boom. Okay, o, Jack and Poy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, ikaw mauna. Hindi, mali dyan kumakain sa'yo. Kain mo na. Diyan ka sa'yo makain. Bakit sa'yo? Ay, sa'yo, diba? Dapat Oo. kong pili. Hindi, diyan ka sa'yo makain. Akala ko ikaw nabulon sa akin, tapos ikaw makain. Hindi. Dapat ako makain dito sa pagkain ko. Tapos, pag nakain ko yung napili mo, sasabihin mo sa akin kung buong ba yun. Ay, ganun ba yun? Oo. Diyan ka makain sa'yo. Tapos sasabihin ko kung... Nagpili ka na dito. Okay, ulit. Tayo, Baka may sama. Baka may sama. Nasaan na yung chichirya? Ako may isa. Masiba. Oh, ayan. Okay na yan. Okay, go. Okay na yan. Okay, balik tayo. Mapit tayo ulit. Ah, Ikaw muna. Okay. Walang galaw. Walang galaw. One. One, two, three. 1, 2, 3. Oh, ikaw. Ako ang palalo. Oo. So, ikaw mana. Makain ka dito, sa'yo. Sa'yo. Bakit? Kasi pag napili mo yung pinili ko, ako masabi na, bam. Pinili mo sa'yo. Saan ka ba nagpili? Saan ka ba nagpili? Saan ka ba nagpili? Gago ako, di ba ako nagpili dito? Ah! Kasi ang pili ko rin nga. Dito. Ako dito. Dapat din ako mapili. Dapat dito ka mapili. Kasi from the start. Okay. Ulit. Okay, cut. Okay. Dito ka mapili, ah. Okay. Go. O, pili. Pili ako. Sige, wala nang ampong, piang. Bang. Okay na? Okay na. Okay, o ikaw naman talikod. Bang. Okay. O, mga Japan boy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ako na. Ano, makain ka? Pwede ako nakatingin? Oo, makain ako. Tapos pag nakuha ko yung... Pero saan ka makain sa kain dito. mo? Okay. Sasabihin mo sa akin kung yun may bang. Okay, ikaw. Boom! Meron agad! O, plus, ang mangyari? Tumatagay ka. Ah. 1, 2, 3, go. Yan. Agad-agad may boom ako? Oo. Grabe naman yun. O, ako na. Duruga. Ako na. Okay, go. Boom! Bong! Bong, tarat. Oo. Ako ba? Lagi kayo? Oo. Pag isilbenta ka pa? Oo. Uy, tama Ay, na. sorry. Dami. Sana na, ma'am. Okay. Tama. Naamoy ko yung kamay mo eh. Safe. Okay, Safe. Up. Save. Safe. Okay. Safe. Okay. Arko? Go. Save. Hindi wala na, prutan. Ano mo, nakaka-save. Crap. Dito ako kuha, di ba sa akin? Safe. Perfect yun. Safe. Wow. Hindi ko ma-sure ah. Safe.
Say. Hey, Ah! Mm. we good. Dalawa pa kami, dalawa pa. So, wala na kayong pulutan. Talaga, totally. Boom. Boom. Ganun. Boom, boom, bam. Cheers. So, nakita niyo naman, di ba? Kung ano yung tinuro ko. Out. Ah, ang dami! So, help niyo na ako help niyo na po ako kung ano ba dito. Oh my God! Boom! Dikit lugod! Ah. Come on! Kalahating baso. Kalahating baso, Adil. Kala mo ha. Oh, ay! Ay, kakaunti. Madaya. Kala ko, lamang na ako eh. Okay. Actually, wala pa siyang lasa. Lasang ice tea lang. Lasang tubig lang. Ano lang? Mini, mo. Boom. Boom. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat! Boom, boom, boom. Hoy! Grabe! Ay! Hindi, ganyan. Sige na, ganyan lang din mamaya. Goes. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Boom. Huh? Be, galo ako naginom ng ano. Iced tea, lemon. Mm. Kaya mo yan! Goes! Diba, Bom? Diba, Bom? Sabog kung sabog. Kaya mo yan! Parang feeling ko, babawiin ako mamaya. Ay! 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 Naubos! Ay! Ah. Super Saiyan! Super Saiyan! Super Saiyan! Ano Super Saiyan? Okay, Wow! Really? Yeah. seryoso? 1, 2, 3. Okay, pang-prutan ko na ito, ma. Oh, give me. Give me. Ay! Sobra naman na! Mga 1 liter! Oh, pantay lang, ha? Anyways, kami dalawa lang kasi yung weight, no? So, it's okay. Shit. Shit, shit, shit. Bottoms up. Bottoms up. Kulang pa. Teres! Ang lupit! Okay, yun na. Tapos, Sabi mo na. Nagluto po siya ng bihon. yeah, bihon for the go. So, kung malalaman niyo po na si ate po is napakagaling lumuto. Ano po. So, ngayon, nakapagdalawa ako sa kanya. Galing ako sa Bagasbas kasi nag-cleaning kami ng mga schoolmates ko. Then, dumalaw ako sa kanya. And then, yun. Medyo nagkakwentuhan kami. Parang little, lang, inom-inom siya. Kaming dalawa lang, as in, no? Oh. And then, yun nga. Pinagluto niya ako ng bihon. Kailang 4 na tayo. Isa pa lang, syempre. 4 na kami. Yeah. So, yun. Strong yan. Strong. Ito na po yung naubos namin. Ayun. So, yun. Busog na kami sa pulutan. Yeah, actually. Parang 90% pulutan, 10% tapos alak. 10% alak. So, yun yung pinaka-best Ano part. ba 5% alak, 5% juice. Ayun. Kasi nga, hati pa. Oo. Tapos, di pa kami marunong magtimpla. So, kain tayo mga kalang. Kain tayo, guys! So, Ayun, yun. guys. Ayan. Wow. It's manok. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Wait,
Meron pa na isa. Cheers, Ano to? cheers, cheers, cheers. Cheers. Sabay tayo. Achoo! Iba yung pasarap ko eh. Yun lang po. Bye-bye. See you next time. Thank you so Bye. Thank much you for sa watching. panonood.